Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin sa nga pada papagayam. Manibot ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kaya ito di pagahim yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablawag itinembag nga bigat kada kayaming nga sangapada, bigat na imbag nga oras na mga aldaw kada kayaming nga sangapada. Pagahim mi pakishare yun ti programa ti share. At badanan nyo ti pagkasalitaan di pagahim tayong Peter nga napauluan iti honesty, kina-honest, kina-pudno. Yan. Yan kang kapsat. Hintayin rog yan. Dati pakasalitaan. Hanapin dati kahit kung ipalagib tayo. Churururu. Hintayin nga rog yan. Sagudahin nga rog ti surat, ti pakasalitaan, ni paghayam tayo nga Peter nga napauluan honesty. Kuna na rito Dear Manong Nemi, kan kanayon nak ngong tan ni tatang Manong Nemi, tanatangken kano ti ulok. Talukang mga kakabsat, Manong Nemi, kat siyak tinauna kakaiso na nga lalaki. Siyak kumakano, itagbaling nga modelo, kadig iti duwa babae nga kakabsat ko. Sa anak mat nga nasadot, iti trabaho ti nagtibalay, ken tumulong iti anyaman nga trabaho. Nasing petak met ti kunak, Manong, taladayawak napakumbaba, ngem ti pagsadutak ket agbasak. Na model ti panunot ko, Manong. Hoen, pasang awa iti panagraduar ko iti elementarya. Kang kanayon da ngay ayaban ni nanang iti eskwela kastamateng kinitatang no apay kano nga sa anak nga nalaing. Na model kano ti panunot ko, Manong Nemi, nga agi kabesa. Mangmangin kumet dagiti lecture, dagiti maestra kada maestro, amok met tagbasa, amok met tagsurat, ngem nagrigatak nga agi kabesa. Model ti utek ko. Di baglay nga kidi, Manong Nemi, kat ubingak pa'y idi amukon, kat nalaing akon nga ag-basketball. So nga nakasta nga bakasyon, Manong Nemi, adaklat tayo ti basketball court, iti barangay mi, mga agay-ayam iti bula, ag-dribble, ag-shoot. Sa anak man nga natayag, Manong Nemi, iti 5-6 lang idi. Ngem, alis tuwak nga ag-dribble, Manong Nemi, sa napintas ti shooting power ko. Manong Nemi, di pa nagbasak ti high school, talagang naitultuloy ti kinamodel ti panunod ko. Ang kanayon, hindi nga tuktok-tukan ni tatang ko ti utek ko.
Abay, naglaglag ka na ya. Paunay kan kita, di kasta ka naglayang amo pa di grade 6 mo, grade 5. Sika nga dan di second year high school. Di mo bilam mo. Sorry, tang. Talagang tsak may pasnak eh. Nunas ken idi manong naming nga talagang tuktukan ni tatang ko ti utek ko no ulok kat aramidan na. E din to tanalaing matigri kakapsat ko nga babae manong. Wine. Nagbalinak nga player ti basketball secondary department manong name iti eskwela. At ano kosta nga the foundation mi akit siyempre. Masak magkaragitay basketball star manong name. Nagraduwa na kiti high school manong name nga pasang away still. Kaya balan na kumamat ni tatang manong name nga pagbasain iti college. Ngayon talaga in surrender ko. Wine. Uray niya tarami doon yung tang. Di akong kaya tagbasa talagang model tuutak ko. Awang nga ron tinaramidan ni tatang manong nami ore nga tano palpalken na ore anyat araramidan na. Talaga nga jakon kaya tagbasa. Jakon maipasnek manong. Inayaban nak nga ron iti construction manong nami taan nga ron. Kajak mo tin kaya tagbasa. Di anusak, tagbatil semento, agbagkat semento, para iyawat, baon dito, baon dita. Kung wala tang maliklikan manong name, iti mapan makiayam, nagbali na ka player, iti barangay mi, nukasta nga da palaro, iti ilimi. At na minsan manong name, nga pa nagbabasketball mi, dito barangay mi. Adadayo, nga imay. Nakidayo da manong name. Nakabantay idi ni tatang. Dito diyak malipatan manong. Nairuar ti bula manong name kat gaputa awan ti referee. Referee na bagbagi na manong. Nagsisunong batan mi. Ako na jabanger. Bulami! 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 Oh, ano? Dakam dakim mula. Bulami! Ay, bulami! Dakami! Bulami! Nakibiyang ni tatang. Eh, mabidlang anak ko. Bidlang, ha? Ape kami ng reperiyo. Baling kalat ako mga anes. Asin no talaga ti last touch. Asagin no talaga ta kimbula. Manong na minasat ganak ni tatang. Peter, tang. Ape nga di mo anubutin nga si kati last touch. Ape papilit mo nga bulay yo. Katang, mababag kami ngamin eh. So nagsuitig ka. Namin anong imbaga ko kang kabarok nga be honest. Agbaling ka napudno sa agsuitig. Ano kung magganas yung umangabak, magsuitig kayo met? Katoray man umabak kayo, nalinis tilaban nyo. Kung ako malo na laing ka di sport, saan ka met nga sport? Laglagi pa ma, ore maabak kayo. No nalinis tilaban nyo. Kahit oray ba't mangabak kayo, naswitik kayo. Wala. Sige ka diba, daking or takimbula. Sagayam tila stats. Sorry. Manong name na model, ti panunot ko, ngayon saan ko malipatan, dahil nga saan ka ibaga ni tatang. Hoy, gusto ti ko nana. Ore maabak ka, iti ay ayam ket kasla, ti biyag ket kasla ay ayam ti basketball. Ore maabak ka, no nalinis, ken napintas ti panakilaban mo. Ta ore mat mangabak ka, no sihitik ka. On sa Serbina, di ba? Manong nemi, dadamit ka dit apresyari ni tatang kanya. Iti pa nagbalin kon nga anes. Anasak ko nak, tanugutek nga talaga nga namodel ti panunod ko. Ngayon nalaingak ti basketball. Sa anak mo nga nagbaling nga sweetik manong name. Manipod iti ni pasagabsab kanyak. Iti ko na ni tatang nga be honest. Manong name nananaya kon nga baro
Kat siyempre intultuloy ko ti simurot iti construction aging gama nung name nga nagsusuruak nga nag-drive kat idi maddaan akong ti lisensya nagbalin akon nga tricycle driver. Iti lugar mi manong name adda paradaan mi nga tricycle nga guray kadagiti pasahero nga agpaili ken sumrek iti barangay ken sitio. Ket ko ng kanyak ni tatang. Dahil ti kayat mo. May isa lang ang tricycle driver, tadi mo ba't kayat tag construction? Kaya naman kita adim. Nagredoa rin ni Lily. Lydia ko na kayo atang. Nagredoa rin ni ading mo, Lydia, di high school, kadanti college. Kasano laeng, kasano trigat, bro. Mapag-graduar ko, nagidua kang absat mo nga mababae di college. Nalagsakak tulaw na yan, no? Damad lang graduar ka na kayo. Kisa ka ngay. Sika ngay na una. Ang maling nga tricycle driver lang. Kada kay tang. Ana, dakay nga ron. Construction worker. Kaya mo na ta. Awan ni diti mayat amang paadal kanyak. Tiko na ko ron. Ori sa anak ko anak baling nga na siya nga anak no, agbalin na ka na siya nga ama. Iso nga kahit kung nga naranyag kumat masakbayan yung anak ko. Anak mi kininaang nyo. Di mo ka di mawatan? Mawatag tan. Emanyo arti mabaling ko. Nagpatinggak lang nga tricycle driver. Gabot a tricycle driver ka. Ano tinamnamaem nga klase mo tagbalin tong asawam? Imposible nga may isang mga opisina tayo magbaling nga asawa ti may isang nga tricycle driver. Dumatikas na tang. Nga guhapo akman. Nalingan akmat ti basketball. Nanyo tamuyo. No magilaban ak ti basketball kita danto ang kras kanya nga mga opisina. Loko. Tricycle driver agad gagangay tumitla at baling asawa. Kasi nung tungarod nga mabiyag mo dikit anak mo. Nung isa ka lang ang tricycle driver. Tang. Ay naaya. No kumata talaga nga. Inpasnek mo idi. Tinagbasa. Dasaan ka kumanagsadsadot. Naggraduar ka kumaitan. Mga opisina ka kumaitan baro. Ngayon ana. Na tricycle driver. Manulat mapasadaan baro. Agurno ka tang. Tayo nung ada manubiyak. Nag-asawak doon. Kaya nanan yung tupang biyag mo. Ti asawam. Ti pamilyam. Kaya mapasadak ti tricycle. Susapo ay. Ay, lalalala. Nisusuday ito ti gasat mo barok, Peter. Kaya malaglagi pa ma. Ti biyag. Ket kasla ay ayam ti basketball. Yan tangan aling kag basketball. Laglagi pa. Oray maabak ka. Basta nalinis, nadalus ti laban mo. Kaya oray mat no mangabak ka. Noksuitik ka. Awan sa Rabina. Sa oray no nakakurapay di tao, nagbalinta ka na pudno, nadayaw tayo. Kaya madaydayaw tayo. May panakil tayo. Manong name, di kita tigisang kupulos ng malipatan, kaday di tatang. Kaday di tatang kunak manong. Ta idi, ta addan may sa nga karinderya nga papanami manong name nga tricycle driver. Dito'y ko nga amo manong name tinagbaling nga kaingungot ko. No. Kunada, tricycle driver, kaduan na, kanong servidora, wala sales lady, ti maasawa na. Isa dito ni Edna manong name. Adu kam tinagaram, idi ki ni Edna. Kadsiyak tinagasat manong. Peter, susawa, nagasat ka, tas kinayat ni Edna. Pare, napinta sa. Champion ko na, stainless na po daw. Nagimaskid din nga anakan, kat anak nga to't resultanan o anak ka kisuna. Guwapo akmat, kanapinda si Sona. Hindi guwapo kanapinda, samanti anak mo. Nagasat ka, taadagar-arang mabaknan kang kuha na. Ngayon sikat kinayat na. Gapo ito data kami tinaykari. Laban kami ng asawa, manong name, idita kayat kun ngay kasahara ni Edna. Manong name na kami suot, idi ni nanang na. Kastamot time nga, na kami suot pa iti amana. Sandak, idi akayat manong name, kapot at tricycle driver lang ako. Kaya pala yan,
Pagsasalitaan tayo na para't panagsimpa na tayo. Amuyo kakabsat, kas ama ti anak ko. Kan ti asawa, kas ina ti anak mo. Amuyo, nato kat prangka. Saan ko kumakayat? Talagang saan ko akayat? Akas kanilaeng nga Peter, nga tricycle driver, tagbaling nga asawa ti anak ko. Kang kanayon ko yung magbagat ti anak ko nga, usarem ti pintas mo, ti langham, ti saguday mo, tapno, isot mangitag ay kang kay tirigat. Di mat, naisuro. Nakarato na kita, agar-aram kang kuha na nga, ada mabalin na, ada engineer, ada doktor, ada businessman, ada may Hawaiano. Na nakikita na karato nga Peter. Da kami tinaikari, na itadhana ko nada, tatang. Nawan ti mamalin tayo Naisot kayat yo. Puputan nyo to sa agrigat kayo to. Gabot na, mag-isaghanaan, ti panagdenayo, panag-asawa yo. Manong name sapay kumata de keto agrigat imbes akasta iti mangagmi kadagiti naganak ni Edna ngem saan. Agrigat kayto. Tas dala kaslamay sa nga lunod manong name. Kat naman pa sandak na nagugustuhan ana ikamang kadakwada manong name ngem kabuta talaga agpinpinatag kami kini Edna. Tuloy. Iti kampa nagkalaysa. Iti simple lang. Iti sangwanan ti West manong name nga nagkalaysa kami kini Edna. Kat siyempre gamyaman na kenkwana. Taorin no saan da kakayat iti parents na ngem isot naturay tinongpal na tipitik ti puso na. Iba't patay ka, Peter. Gabata talaga nga da itat balik na. Oring nga tano kas pagarigan ta adabak na nga mga asawa kanya kat saan kumat nga patpatay. Naragsakan nga ta. Pudnot ako na. Awan sa Serbina nga makiasawa ka sa sambon kay patpatay. Anya ta mo, makakabila na kantulaeng no, may isang mga opisina o no, saksaktan na kantulaeng. No, agbabayin to isuna. Ngam siya na. Agbali na ka na pudno keng katagnanayon. Diyak to puros tumalyaw sa bali nga babae. Siksikalang. Forever and ever. Naginarikam nga rod manong naimi tirikat ka nam ay nga binulig kami. Kad ka po manong naimi taadabakan ti nga balay nga pinanawan ti kabagyan na. Dito'y mi manong naimi nga pinalagdaan ninausan kat dito'y kami manong naimi nga nagnaed dito'y ito pagawidak no kasta nga malpas ti panagpasadak dito'y nga sangpetek na Edna dito'y nga agpakadak ken kuana. Idi awan pa anak mi manong naimi nagtultuloy tamat pa nagserbina kas karin na serbidura iti karinderya. Agad ang kamnukuan nga rumuar iti bigat bapang ko itulod isuna iti pagtrabahuan na ketrogyak tumatentag pasada. Aging ka manong naimi nga din addan may sang anak mi nga isuday ito ni June. Isumat idin manong naimi ti panakapukaw mi kinitatang. Ada idin di Porcher College manong naimi ni Lydia nga adjek. Idi ta ma-aksidente ni tatang. Manong naimi adu nga nagarubos nga luwa. Manipod ka na kami nga mangipatpateg a pinanawan ni tatang. Manong naimi. Kabayatan nga mabantayak. Di ka salamat maturog lay nga tatang ko. Tatang. Nuan yaman di kita nagkurkurangak ka nagbasbasulak ka. Sabi ko matapin nakawanak. Sakbay nga pimusay ka. Nagyaman at numampay nagbalinak idi nga nasukir. No pa idi kat saan ka nga tinungpal. Kapatadyak may pasnek-tek basa. Kanayon mo hindi nga magbaga nga may isang tricycle driver kat gagangay ito lang nga babae mati ka mabaling asawa ka nagpeso.
May salang servidora ni Edna. Ngam tatang, agpimpinatag kami. Dakay malatag ko na. Nga ti biyag kat kaslalaban ti basketball. Ore maabak ka, no nadalus ti ayayam mo. Ore mat mangabak ka no na sweetik ka. Nadalus ti puso ming agpadpada kin Edna tang. Agpimpinatag kami. Agbalinak to nga napudno nga asawa ken na siya at nadungo nga ama. Malaglagip ko tulat ta dagiti pamalakad yu kanya. Taore no sa anak nga nagbalin nga na siya at nga anak nga may karikmat iti bagik nga agbalinak tumet nga na siya at nga ama. Akas kada kayo. Tatang, di kayo tupulos malipatan. Saanan nga naituloy pa ni Lydia manon nemi ti pa nagturpos na. Ngam nakastrek mat ka dilata iti trabaho na nga mga obisina. San maten nga naituloy pa manon nemi ni Bunso, ni Bebsi iti pa nagbasa na. Nagtrabaho mat. Kadi suda, Lydia kini Bebsi ti bangkad kadua kini nanang manon nemi iti balay. Kat siyempre intuloy mo metlata. Itinagdan na kasagasawa kin Edna. Aging ka nga nadaan kami ti may isang anak nga iso ni June. Hindi ba nagpasada kiti tricycle manong na may nagbalinak ka na puno. Husto nga supli, husto nga plete. At asosasyon mi manong na may nga tricyclean iti pilaan. Katsiyak ti pinagbalinda nga presidente. Oh, Peter Press! Diyan na. Ala, the meeting. No awan problema tayo kakadwa. Di ora ako meeting. Ngam no adarom so ang problema. Agmi-meeting tayo no solbaran tayo tanyaman na problema. Ato di kita reklamo, press. Reklamo nga. Di pasahero. Nandreklamo da. Ato ko no di kita kakadwa tayo agsige tinangin-ngina ngam ti talaga nga ito di nga pagplete. At dapat di kita ihangan na pintas ti pa nagsuplina. Madi kakadwa. Masabol nga be honest tayo. Ha? Tricycle driver tayo lang. Lalagipin nyo. Nanumulaang ti kasasaad ti panagbiag tayo. Nanumulaang ti pangpataudan tayo kwarta. Be honest. Ha? Alala. Agmi-meeting tayo nga rin dito no malim na bigat. Okay? Agmi-meeting tayo. Pangamon tayo dito pasahero. Tapos nagkasagatahan to may kaukawan. No? Awan ti pagluganan da. Dahita nga rod ti kang runa nga natatar manong nemi. Pakaseknan kadagitay reklamo. Ada talo manong nemi nga inayabam mi nga isot nagkapuan ti kang runaan nga reklamo. No mampasan nang ito do manong nemi no sin akin aramid detay madi nga panagsupli kan agpanayon iti plate. Ngam data manong nemi ting pakpakaasik kadagiti kakadwa. Kakadwa, api ka di ngamin. Ngagpanayon kayo. Kas pagali ka na. Si kabuyat. Ay, press. Api ngagpanayon ka. No, dumagat adamat kasta nga panunot ko. Na naroon aldaw ti kinakisang ti pasahero. No, madalang na yun di mapasadaak nga intreng kak ni bakit ko. Dapat na gundawin nga agpagpakaasiak ka na gani pasahero. Ako nak mabaling ka di pakinayon ba si tata, nana. Kit adayo dati nang itutulak ka na kayo. No, agpagpakaasiak doon na yun ang daaw problema. Okay, napintas na ita. No, ipagpakaasyo laki di. Ang na tayo, ahan nyo ibagbakam mo. Tapos pagkali kong masaka gusto di plete na kita, imbas ko mga 30 lang, di katan nyo ka, nagbaling ka 40. Di ka, siniswitik deta. Kakadwa, ulitak manin. Nanumulaeng titrabaho tayo. Ta-tricycle driver tayo lang. Lumablaban tayo, itibiyag. Makigasang-gasat tayo. Liklikan tayo pa nagswitik.
Naganas ka kadi nga mga paunag tetaraon no adda sinisitik nga nagtaudan na. Kas pagarikan ko nga. Ta, daday, pag-plated ako mga 30 lang, nagbalik nga 50, di ka dadaganan siya nga 20. Nasurok na. Isundot ingatang mo tiya tinapay nga impasarabong ka dagiti anak mo. Hanggang nga makonsensya. No na ingatang mo tinapay nga impalamot mo ti anak mo kat siniswitik. Madia. So nga, be honest. No adda no padasan ti tagpakpakaasi kapat adayo nga peso tagitulod na kadakwada ket labsan ti talaga nga legal payer. Ket no itmagtid ket di good, thank you kun nato yung saan hanteng agreklamon. Wan. Amo yo, no agbalinte nga na siya no agbalinte nga honest nga driver. Nalukay matirik na ket digiti pasahero nga kunada ket imbes nga suplian dagit hanen barok, hanen. Abam ta supli. Tulong kun ka. Tulong kun ka kada kayo. Nga kakaasibat nga paspasada. Laglagi pa nyo, nga datayo ti igam ti manubela. Kargo tayo dagiti pasahero tayo. Agbalintay ba't nga nasiyat, agbalintay na alibtak, nasidap. Ti panagdengeg tayo, kung panagkita tayo, tapos maliklikan ti panaka-aksidente tayo. No, once kada pasahero sa limuganen, kargo tayo idan. So nga, be honest, agad-anad tayo, agbalinte nga nalibtak, ipasnek tayo, ti trabaho tayo. Kasi natin imuno tayo, ti panunod tayo kakabsat. Nalawag ka di. Awang kuman ate, o nga reklamo. Kan may sapay no, ada malipatan, di pasahero yo, ipulang yung ipulang. Dito ba iti may sa kalaglagipan nyo? Ngam saan ba't nga maliklikan manong nami nga angalan ti asawak tirigat. Nangrunan mo talaga nga no kasta nga dagsakit mano. No manin isarak mi ni June manong nami ti hospital. Doktor, ano pa kalaan na? Pa nga nalakala nga makaalat sakit ti anak mi. Nga kurang, di pa nakaasikaso na. Hamat nagbaybay at asawa ka. Kaasawang ka din ka talaga mga asikaso kang kuha na. Pasari, ibati min dyan karuba mi kapata. Kasapulam at nagtrabaho iso na. Nakaservidora tapos no, duwa ka mong tinulong. Nga agurnong para iti niyaman nakasapulam mi doktor. Iso nga ko na. Nakurang ti pa nakaasikaso ti lakyo. Iso nga nalakag sakit. No ibae silang dyan karuba yo. Dakay tupay nga akin anak. Mabaybayan yung tupay. Hindi adadal lang karoon dati saan nga akin anak. Hindi adadal nga mabaybayan na. Tapos nyo kastakit saan yung mabaybayan ti anak yo. Pasapol si ka, misis. Ano nga ti pagkribingam? Didakdakil mat magastos yo. Tulong nga mga peso ti asawa mga da mangged o napamatao doon ti kwarta. Ngayon, dakdakil mat ti magastos yo. Kapag mabaybayan nyo mat ti anak yo. Pagsalitaan nyo nga gasawa ti amin. Taore mat basit ti masapulan nyo na awan nagsaksakit, awan ti emergency nga paggastusan nyo. Ang kadi nga napindas kung nalawag ti amin ka na kayo. Manibod mo't idiin man nami. Talaga nga sangkon nga pinalubusan pa iti asawa. Nga mapanagtrabaho. Ano nga radlatan ti ubarak? Kit ayaw alam ni June. No madigos ko isunan sa makaturugin. Anang artubrakon. Sika ano? Kayam ti kayang tangay. Nagyang kamat ti karinderya. Di mangipasdag ta rito iti basit ng karinderya. Uno na tayo paglutuan, pagluto kayo iti papulutan. Ngumay da order nga alain. Dinakdakan, uno kalyantes.
Ano, wala. Sa bagay, damat ka dinanage ko. Kada kita tanagyanak nga ti karinderya, Peter. Ngayon ti problema, puunan. Mga baga ka ti parents mo. Manibo di na nag-asawatan. Kasi lalo na kasi dagmatan nga anak. Amok. Kabutasan mong ida nga sinurot. Tapusom ti sinurot mo. Gusto nga binabayanda kan. Binabayanda tayon. Nimat nanang, mati mabalin na nga, panggadan. Mangnamnam, madlata ka digdi kakapsat ko. Digdi kakapsat ko, ako runong damat para pa nagpamilyada. Mga sinapo Diyos. Basta, hamong baybayan ti anak ta. Kaya nasa mo nga baybayan ti bagim. Oramet si ka Peter, ti pa nagbanay home. Kaya may isa, pasaray may isungsung kang uminom. Gagangin lang adretay, gurong-gurong gumi nga tricycle driver no malpas ba pasada na kita. Damat ba mangipatakder na kita. Mangipatakder at tumatang siya. Di ka pala agawid nga dagos. Dadya ipatakder mo nga bayad ti Jin. Di ba may nain ng ornong tayo. Ngawang kas ti panakisama kadakwada nang runa kat siya ti presidente. Babagay mat kiti Ala, sana tinga baybay na po Diyos. Basta lagi dita, kamangan ti isuna. Okay? Aging ka nanayunan pa manong name ti anak mi kini Edna. Babae manong name. Iso da ito ni Lily. Taloy din tawan ni June manong name. Ore na saanin nga aywanan. Ti asawak. Basta lagi di mapakanan, madigusnan, mapamakiayayam. Agawid tulat tamatin no natay tiyempo iti pangal daw. Kat siyempre, ti anak mi nga ni Lily, ti kangarunan nga si kasuhan ti asawa. Nasumang petak tumet nga agkapuyo, iti panagpasadak manong nemi, sumabot to ni June. Pang. Ti sarabok pang. Dito yan anak. Sarabok ha? Basta singsingbat ka. Ang kapananawa, tapos na nakapakaringuran ni mamang mo. Ken, bantayam ni ading mo. Okay? Ayawanan mo tisuna. Bang. Okay, thank you. Aging gawa nung naming at dimteng ti panubok idibiyag mi. Na talaga nga ng suot iti kinapudno kada kami manong nami. Talo pala nga bulan manong nami ni Lily idita. Itawag kanyak manong nami. Itawag kanyak ni Edna manong nami nga intaray na iti ospital. Tawarin na tricycle driver akman lang kadadamat cellphone ko nga dahat keypad. Kadadamat cellphone nga gagang niya cellphone ti asawak man. Tama na nagkumbulsyon. Diyos ko, masabol ti kwarta. Tatay, iduldulin mo, kautay mo na. Nagasto ko. Anya? O anin? Sa buhay. Ano ko man na nagastuhan? Itay malabigat cancer ko. Ang kung ang tagos ng magaging kata. Diyak kahit nga madadail ti pa nagpasadam. Nagluganan yung arod, nga nang taray kang kuwana. Ang pag-iso nga, ang tricycle nga lumabas dito yung balay, iso na. Sige. Kasi anong arod ka sa saadnan? Bimaawan, gurigor na. Ngayon sigod ko na di doktor, may confine pa ilang tap no maobserbar. Diyak manamot ako ng doktor kakasla. At sakit ti anak ta. Ano yan? Kasla sa nga normal isuna. Ano yan? Apay ko mga sanga normal bakit nakalulong po ba't ngayon? Impas ngay mo. Diyak manamo. Basta obserbaran da. No, kasi ano lang, baka agpao dito ospital. Dakil di magastos. Nang arod yun, nang iba isam.
Diyan ka ruba. Sige. Madamdama, umayag di ospital. Pres, ano problema? Siganti agkarga. Dakay balat muna na. Andiyak may concentrate, panagpasana kay. Abay, ang problema namin. Intry ni bagat ko ni Lily dyan ospital. Sila obserbaran na tanda ka no, nakalang ang sakit anak ko. Naku, 3 months pa lang ah. Pabunyagan yun. Tama nga numatay nga ang mabunyagan. Sikamat pare, bagaw patay. Just in case lang. Diyos ko. Nadidul-dul mo yung kwarta. Nagastos na yung baka kita eh. Nagkadagaambag tayo na. Kaya ada problema ni Pres, ni Peter. Alala. Tulungan tayo na. Buyat manong name. Di pa nakabisi presidente. Isot, nagumungan mano. Damang ted 20, damang ted 50, damang ted sa gaso. Ano lang tibilang mi mano. Hindi yawat na. Napiyala nga, may nayon. Agyaman na kataga kadawa. Kastimat ka talaga asosasyon din, no? Adagrigat. Nagtitunulong din, di ba? Kasla hindi na-aksidente ni Kulas. Dati titimulong kong kuhan natin panaka-hospital na. Gananat ka ngamin kadawa. No mabaling ko magkatawa, ma-aksidente ka na tayo. Kasi ano ngamin nga din-aksidente, nagkahawid nga na bartag. Napalalo na't iminom. Anadan nyo lang dati agbanay ho ngamin na kainom kakadwa. Hanggang nagpaspasada no nabartik kayon. Saan ba tayo nagpasada kayo? Ipanagawid na lang kuwa. Kakadwa kiyamanak. Sige. Nakurang na ito. Siyempre kurang. Mapanak mangyabaga karikita kabagyan mi. Aga mapukawan tinamnama, Peter. Nanda kayo babayaan na po, Diyos. Namanak nang ibaga karikita kakabsat ko manong name. Nang teddamat angem. Di ba't makaanay? Anusam dati manong. At naggastusak eh. Tapay. At namin ginatang ko nga. Gamit ko. Sige, gamanak. Sige, Bebsi. Kaya ti manong anusam Ninanang nga. Dakot karod mo ito ninanang ka. Agban panuray ka na kami. Di kagsansan na ay rasta. Napeka na kayo kakabsat ko, tanapin pinas trabaho yung siya. Kinakong pa'y pamilyayo. Datangarot kong konaking ka-idi, di tatang. No, kung mga mintempas na mo di nagbasa, di kat mga obisina ka kumaita. No, kasta kada problema ti pamilya, hakauna nga marigatan. Nanaro na no, empleyado ka kumakit, maka-loan ka met, uno anya ditang, mabaling mapamuspusan. May sa karong nga tricycle driver lang. Kita agtitinulong kayo, ng manulat may tunggal mesa. Awang mati atot may tulong na, gagahangin kayo lang tricycle driver. Sige. Anos lang manong, kasala tibiyag. Kasala laban ti basketball ako rin, tatang. Iti ospital manon naminted ko kini Ed na tinaumong ko ang kwarta. Di pa yung manay, kasaritak ti doktor. Amok na, anak talaga sakit na. Sakit ti anak na. Kinasaritak ti doktor manong. Iti obserbasyon, Peter. Ada trouble kadagiti natoy kwa. Bagis na. Anyat kayo ito sa doktor. Ano ka din observar na kasi kung natin asawang nga oray na saan nagsuksukat diaper ke. Okay lang nga buta. Mamanumot nga grugit. Ngo mismo. Barado. Ada barado ito na. Nga dati ka po na. Doktor. 5-3 pa lang ang bulan ti anak yung talagang marigatan
Doktor, anong ordinas ka nita? Kasapulan ti operasyon. Opera rin nyo maladaga? Intun dalo ti tawan na. Nga mananusan ta pala asto ya. Ipakatan ka dagiti agas. Tapos nga kastagat malukayan. Malukatan di panagbarado. Sigurado nga kakaasi tubing ken marigatan kayo mat ka mga iwan ken kuana. Ken magastarang kayo. Itinal daw nga. Ipakatay ken kuana nga agas. Diyos ko. Talaga nga nakakasto yung sakit. Ano nakaalan na, doktor? Nabaybayan ka di? Ti asawa, kisuna, iti buksid na? Amat. Adamat di kita'y handapin nga tanggalin. Dapat di kita'y masugog nga umin-inom, siksigarilyo. Okay, medyo ubing nga. May pasngay. Naman pa'y maiparit ko ma. At talagang kasluon iti alkohol. Ti may nga babae, no, masikog. Nasalon at met. Jerome nga anak. Depende dyan na iurit, ako na ang kasat. Kaya rin man ito kasanot panagan-anad mo, no, talagang naikari nga. At diferensya mo, no, sakit di anak, kung no, maladaga nga may pasngay. Kasta talaga. No, sa sino, pwede kiti marigri kada kami, doktor. So, pwede mandanti anak akas to. Bakit dalata kada kayo nung sumuko kayo? Ano siya kayo sa doktor? At dati kakasto yung kaso nga baybay-an dalatan. Ipalubos dalatan nga matay ti anak na. No? Saan ang doktor? Habi ko may ipalubos mo yun. Sa ngarto ko na. No, saan nyo kahit sumuko? An-anusan nyo? No, di yung kahit nga mapukaw, dito may kaduang anak yun. Masapol nga, may pakat ken kuana ti agas. Anong sanyo? Tayin to no, addan talo nga tawan na, kabaylan ng to ti operasyon. Dakdakil tumanin nga. Magastos ka pa ito maoperar. Ngam dada nga talo nga tawan nga, inal daw nga maagasan, agit numuorno nga dakdakil wet. O ana, Peter. Ikarigatan nyo nga aywanan nga ipaay timindi panakaagas ti anak yo. Makigasang-gasat tayo. Makigasang-gasat kami, doktor. Uri mano, iti magastos. Kadentun mabalinan nga operaran. Ikalikahumento ti panakoperaran na. Inyawid mit lang manunay mi ti anak mi ngam kas balakad ti doktor. Linawas nga ipammi iti klinika na tapno di kas tagat may pakat iti panaka-open iti panagbarado manunay mi ti pagrugitan. Nadamad lata manunay mi nagadi pagpakat mi nga agas nakapimpiman nga anak mi. Marada nga pa ilang manunay mi. Makita mi tirigat na. Dapay na ginigundawan nga kunat anak, asawa. Baybayantan sa latan, Peter. Ano ta ko nam? Adadamat nga marik na nakakaasik ka nagrigrikat ti anak ta. Di mo lang mo. Nga siya ka mga ayawan kan mangbambantay kang kuana. Kaslatak pekit kayatan nga pagdadyanan tapno. Sa mga ramin din na. Agbuteng ka kumakitapot, Diyos. Kasla mo lang ibagbagang kasi kapain nga mismo timang papatay tibugod mo anak. Matakas ta. Tapno sa mardengan, tapno sa aning agrigat. Makita mo lang kumano kas ta ngagsangit. Sino ang malbalakad kang mga bagbagat kas ta? Hindi naganak ka niya. Tikitong tumat kami naganak kang nga. Nanti magbagada. Talo nga taon nga agrigat.
ngem ti maminpinsan kanong nga sangagrigat. Baybayan ta nga matay, kasta? Saan nakakadinga si Dirin, tibugod mo konsensya? Noon natay ti anak ta, gapuken ka? Gapo ti panang baybayam? Hanta nga baybayan. Taore matay mo't lang, basta hanta nga baybayan. Edna, laglagay pa mo ko. Aramidan ta ti amin. Taore na kas pagharigan. Tawan gasat na, kad mapukaw ta. Nalagaan to lang tirik na ta. Ta inaramid tamat ti amin. Mawatam ka din kahit ko sawan. Sikat ina. Rumpeng unay. Nga ipamuspusan ti amin. Aramidan ta ti amin. Taore mapukaw ta basta inaramid ta ti amin. Tano matay sunak at binaybayam. Arig mo si kantin ang patay, tibugod mo anak. Ang alaman, gusto na nga rin. Gusto na. Saan taga may bayan ni May? Baby, nilili. Anong saka? Anong santa? Ipasdag mo, tagpasada. Tapos na magbait ti utang, gatang ti agas ni baby, kanada. Para ka na tayo. Manas ka ng pasadak, pwede altaw. Kanarabi. Hanggang ano si katagsakit. Aramidag ti amin. Manong nemi manipuli di kasto ti kasasaad ti anak mi. Kasladya ka mo tumisim. Numampay liwliwaan dakmat ti padang nga tricycle driver. Peter! Smile! Tawadan mo yung problema, Peter! Saan ako magkatawa at pampanunutik? Nasaan min nga ipan? Nilili ti klinika. Nasaan kami nga agbayad iti panakalan no kasta tunggal lawas. Nga ikatin, nga ikarigatin doktor nga. Ikatin ti maibarado. Iti pagrugitan ti anak mi. Matayin ti anak mi. Palubusan nyo lata kami nun, sugasat na. Paraya sa mga ibaga di kasta. Nusik ako matakin anak, iti anak ko. Naragsak ka di ng buyam lata na matay. E nangarti mabali mo no awam met, ikarkarigatan mi. Aging angas mi nga gasawa. Urayan mi nga, mabaling nga opera rin. Nadagdakkel to man nga magastos, anong maoperar? Ang abali. Pasapulan ti kwarta. Ngam ti biyag, no talagang awanin kat saan nga mapasubli. Eh, mamisem ka na ta, just relax. Awanin ti pasahero. Ay, hampay nga gaawi, di kini kakadwa tayo ta, adag birthday. Ag birthday ni Carlo. Eh, gito sarmon adag ito, mainom kan punutan ng ag-celebrar tayo. Tapainuman tayo ni Peter. Ano may luluwag na problema? Saan nga bali, pres? Lalinawas mo't nga dalatamat maumong tayo kontribusyon para ti may nayon tigastusin ti anak mo no kasta nga ipanyo ti ospital o klinika. E gaman na kada kayo. Dakilang tinitulong nyo kanya. Kada kami. Katuwa na, piso-piso mo no sa puso, maumong, diado. Di ba? Iso nga nga sa sasyon tayo, tagtitinulong tayo. Awang galing matlangan, tagreklamo ko pasahero. Awa matan, Peter. Siyad no kasta. Gamit ba yung isang aldaman ng name nakitak ni Densyo. Densyo. Ay. Are. Press. Pinas mo na cellphone mo. Siya kan sapay lang. Ada touchscreen nga cellphone na kada tayo nga tricycle driver. Amo ta? Automatic iti ada touchscreen na. Baro mo model data. Hoy. Nanggagapan na. Secret. Kabigatan naman ng name Adakti paradaan. Nagsarunong kami manong name Kenidensyo. Iti tricycle.
siyak ti may kadua, may katlo isuna. Idi addad may sa nga, pintas nga balasang manunaming ng may. Wow, sexy! Papa naman dito, karga na eh. Adag ko na. May masidig ka niya. Manong? Adi ka na balasang. Papa naman, dito karga. Uno siya ti kahit mo pagluganan. Adangamin ko nalipatak nga cellphone. Idi aglugan na dito cellphone. When inururnungak day jay, awang pa'y makalawas na si pagginatang ko. Amo malagip no sino nga tricycle? Tinagluganam? Kaslala ito Densyo. Sika ka no? Baka sang siya ka din. No, malipatan pa, kanyaman nga napatigabanag dito yung sidecar ko, agad ituntun ko ang ituntun. Awan. Manong na yung nag-atapak. Dahil napintas ng cellphone na itang gaman ng impulsana, tilikod ti bulsana. Likod ti pantalon na. Napana kitilikodan manong na ni Densyo kit inalak ti cellphone. Pare, anak. Dito ka dito sa puloy mo cellphone, ading. Ayun, manong, data. Densyo. Alala mo. Ginawa ng manong. Sa ginawa na, lakangininginan na ito, isa, ang orlungak. Manong, anong tagan mo, manong? Peter. Sakti presidente dito eh. Ay, manong, thank you. Yung magana ito yung awan tinabatik, at dapat gayam. Sige nga rin. Thank you. Di ba kadakas manong name? Hampay unay nakadayo. Kaya king ko ti cellphone ni tita. Nakigtutak ta dahil mangkugtar tibukot mo. Densyo! Abay yung mo! Abay inalam ng bulsa! Saan mo yung dad? Abay! Manong dinuklos ko nga ha? Pilinahin kak nagtilo ko, palayin kik mo. Ay! Dinanog kami, ngam na, tinangaldak batan. Tala kayo! Pres, tala! Loko ka. Diyak kanimat ko na kayo? Nabiyanas! Nag-interes ka rin nga salpong kabutan ng hina? Kaya naman nagsasakit di aking kukuha nga nag-inur-urnungan na. Sa mong isoble? No saan kung nga nakita king ka? Diyak ka mo nga daking ka? Sa ita kugtaran na? Papasulon na? Kaya ko kumana dyan, kung kumakwarta. Nagloko kan. Ano nung paglakwam? Ibartek mo? I-chicks mo? Naragsak ka? Nadagsang sangit kaking kuha inyong urnungan na dyan nga cellphone? Nasa di mo insuble, tagikuwaim sa mo kukuha? Kung ako nakada kayo, uri tricycle driver tayo lang no, na-honest tayo! Anak ko natatakot ta. Naamon da nga, ada nalipatan da, nga di mo insuble. Naawa na kon. Hanang nga nagsuble. Kaya amuda nga dito, nagluganan da. Amuda nga dito, tinakalipatan da. Ano, trupa tayo kada kita tao. Lalaus to nan. Densyo, pa-dispenser ka kini-press. Madingam tinaramid mo. Sorry, press. Nag-interesak lang kami eh. Kang nga namin ko magbaga ka na kayo? Saan ka nga yung pag-interesan? Saan yung kukuha? Be honest. Ore ka sa rigat tibiyag tayo. No nalinis, ti aramidan tayo. Naragsak tayo. No anyaman nga balig ti bagunod tayo, ti masakbayan. No napintas, ti wagas tayo. Nga mangtuntun, ken mangipagna, itibiyag tayo. Ado dito ti papagnang. Ano nagkapon ti kinamaknang da? Naragsak da nga ta. Siniswitik. Ada na kita, ada trabaho na ta nga, agsutsitik ta ramidan na. Di kita agtatakaw. Apa nga rin di kita, ada ti gobyerno agtatakaw, kan may latap ng tibiyag na. Si mo, uraim ati panang dusa na apo Diyos katakawad. Nakatadud ta, di kita babak nang. Nga magproblema da apa ko na. Gapot na dumat bisyo di kita anak da.
uno isudat ag bisyo. Pagbalinanda nga Diyos ti kwartada, may awan na. Adag babae, adag takaw, gana, sapo. Ura yung tricycle driver tayo lang kakabsat. Nung nalinis ti konsensya tayo, nung saan tayo gararamid tayo katalas, nalagsak tayong biyak. Ura no, dumupurak di panugubot ti biyak. Kasla kanya. Saan ko ngayon panlubos nga matay dyan ako? Gabota. Pat-check nga saan na kami nga baybayan na po Diyos. Nalinis ti konsensya. Awan ti mading aramid ko. Iso nga amuna kami nga kasya na po Diyos. Linawas nga gurno nga ti kwarta para iti panakaisarek na ti klinika. Talo nga tawen nga urahay mi dito. Sa amin to isagahan ti panakoperar na. Kahit bilang ang biyak tanak mi. Nagsil na dati nga panubok ka na kami nga gasawa. Yung nakasagana kami lumaban. Lanilinis na dalus nga ilalaban ti biyak. No kakaiso na matmanong na yung mga sumarongkar, dagiti naganak iti asawak, dagiti katugangak manong. Imbes ko mga tumulong da. Ngayon pamabalaw manong naimi ti mangigmi kanakwada. Takagayan datang, nanang. Uwe, nada kami masinarongkaran at apo kami nga matmatayan. Hangamat matay ka as kasuy mamet. Araramid mo ti amin tapno agtultuloy nga umangis ti apo ko yo datang. Sapo ya. Yung baga maanusan nyo. Naanos kayo. Kaya bagbagami ka natin anak mi. Ngayon natin apo ko mi. Napimpinas na sumardengan. Di ba nagrigat na tap na may pinsanan. Kasalahila yung bagbaga. Iti anak yo tatang nga. Papatayin na ti apo ko yo. Saan ka di akas ta? Kaya alam di ka kung kunada nga nagrigat na. Napimpinas tumatay dan tapno kwa. Agi na nadan. Uray mapukaw mi ti anak mi. Basta lakit di may karigatan, may ngaramidan ti amin namin. Ginlalaing kikid di Hanggang mga ginlalaing tatang. Kung ano sa sino ka. Gapo ka di adulat na di kita tricycle driver nga padam, nga tumultulong sa gabasit. Ori sa gabasit no. Ado. Tagtitinulong. Ken na impapusuan. Kaya adamat di da. Ngayon bas ko mga tumulong da. O may damat mangbabalaw ka na tao. Saan ka na mas pasagidam? Oy, saan kumakasto tirigat ti anak ko ida? No saan nga sikat na nagbaling asawa na? Kat sikamatan na. Hang kumakato nga rigat kang kata. No pinilim ta asawa. No saan kumangamay sa lang nga tricycle driver? Tatang nanang nasa no gawid kayo na. Umay ka tumadla dito yung nga kasta mangigmi. Imbes ko mga kayo timang patibker ti pakinakem mi tapno lumabang kami. Tapno may spal ti anak mi. Hanggang, awan maitulong nyo. Iso nga napimpinas nung pumanaw kayo. Ken saan kayo umay ditoy? Ta saan ta kayo kasapulan? Oy! Taorin no, pa rin daw mga kakata kami. Kasapulan kayo, awan, maited me. Nadanunan manong naimi ti talon nga tawan ni Lily. Agbasa mata ni June manong naimi. Grade 2 nan. Wen. Agagit di at anak kong agbasa manong. Suluan na. Walking distance madlaki di amanong. Dito'y balay mi king gati eskwela. Elementary school. Dalipat padamag na manong naming nalaing ka no ni June. Saan ngayon mahalakan yak ti utak. Na model edit ti utak ko manong. Ngayon ni June. Nalaing di eskwela di. Hindi pa may manan iti doktor warang naimi ni Lily. O, Peter. Edna. Nakakaanos ka nga talaga ya. Talon nga tawan. Linaos nga may kikita tayo. Kada kulo na yamam kinabot Diyos. Doktor ta. Si bibiyag pelat anak mi. Kat mano na bulan na idi. Ibagayo nga sakit na kasjay. Idi agrikri ka. Mamalinan nga opera ren.
So na lang ta dakkel ti magastos. Maoperar, tap na rikas tagat. May kat pa diya magbarbarado. Ito may kat, awan ton ti problema na, sumalon at ton tinakyo. Kaso nakadakkel ti magastos, doktor. Magasagana kayo ti 150,000 pesos. Adan to pa na yun data. Nakalaklak ang imbaga, doktor. Pangalaan mo niya ta. Ay, kadag-remedyo kayo Di adyaman na pamuspusan. Awan, di mabalin yung ilako. Awan. No ilako man di tricycle. Nga second hand, hindi nga nabakir ko. Ano, manay, kapot manulot presyo na, karag-karag matin. Masukat ang kumapay ka din, doktor. Yung saan ko mabaling ilako? Awan no kanti pasadak. Awan no kanti inaldaw nga pangalamit mabalin mi nga pangsilpo ti biyak mi. Basta rin medyo yung kabitan ng panahon. 100 to 200 o na ito way data. Basta tinaskan kat may espalda na kayo. Sabat nga rin nga mawaling operaran tayo, nga data nga gastusan tayo. Nga buta kasapulan ma, di ka tinaskan nga magatang nga naskan nga makasapulan. Manong name siyempre na amuan da ito ay digitipadak nga tricycle driver. Oh, piso-piso! Para ito operasyon ni Lili. Hikit ka ano da ito makaornong kasi katakil na piso-piso lang. O sa nga gasot ti Mesa? Uray pa kakadwa. Kadayama naglaunay. No adda na yunak. Para ti pa nakaisaga na ito operasyon ti anak ko. Kadayama na ka na kayo, kapsat. Makadakdakil tinitultulong nyo ka na kami. Kahit saan lang siksika ka, tultulungan tayo, Peter. Duman na kitag problema ka, kakadwa tayo. Sunulaing, tasyak ti katataklan. Ito'y problema. Huwag nga rod, alakit ka sa pres. Gumong tayo. Umasadag ka, kadagin, babali mo kasi dagan. Yung maumat ti maitulong manong name, di kiti tuwa kapsat ko, kabota. Isagsaga damat iti panakiasawa da. Ada may tulong mi manong gagangay lang may tulong. Napilang na yun Nagyaman na ka na kayo, kapsat ko. Labang kami nga gasawa manong name iti ayan, dagiti naganak ang kuwana. Ta ada mabalinda. Ada mabalindang ilako. Hoy, nga pa madaudan ti kwarta. Ano tarakan da manong nga bakal. Nakabayad na kayo? Nga masapulyo? Ni Edna manong name iti nagtimek. Tang, kasapulan nga maoperarin ni Lily. Mabalin nga maoperar isunan. Kahit, tapno nga nanay ito nga nalaingan. Tapno, subliti na naring salunat na. Tapno awan ito ti problema mi. Maoperar. Kaya dam namahin yung atang ang balay iti operasyon. Mga asin na po Diyos tatang. Kasano na sangang balay di sayang lat gastusin nyo. No, hindi ko mabalay bagbagak nga. Baybayan nyo latan. Nabayag kumaitan ng agin ina na. Haning agrigrigat. Ano nga orti bagay ita? Nagpagpakasi ko mang kumakada kayo tatang. Umutang kami kada kayo. Awan, ti may pautang mi. Utang tatang, utang. Pangalahan nyo nga orti pagbayad dyo. Alaman? Kanawan, ti mabalin kayo tulong. Nagadumad dito, ti mabalin yung ilako tatang tamnoy. Ilako akadagat. Ada nakirantaan na kita. Sangat na problema yun, tinakarantaan na. Idisak mo tinagtimat manong nemi. Nga ori ka di, basit lang ti mabalin yung itulong tatang. Para itapo ko yun. Para itapo ko yun tatang. Saan kaya ito kadi nga naragsak? Ito na makita yung nakasalsulon atin ti apo ko yun. Ngagmanmanon to ka na kayo. Ano, dapat may tulong yung kang kuana. Nakulak ka na kayo din. Nagagrigat kayo nito. Katpimod no. Kaya po taratang kanti ulo yun. Nakay ngarte nang ilunod ka na kami ha. Taimbaga yung agrigat kami ka nagrigat kami ng peso.
Alam, mabalin yung tumanaw. Awan timated me. Sabi ko mga ron. Tasan na kayo nga baybayan niya po Diyos. Ore no diyo amot tumulong. Sila mo na ilulunod. Kanda damat daga sa mapasama ka na kami. Alam mo na kayon. Nagsangsangit ti asawak manong nemi nga nagpakpakaasing talagang nga bimato ti puso di kitinagannak ken kuana. Kaya oray pa di kakabsat. Kaya mga ron ta kinagura da idi manong nemi nga nakiasawa kaniya. Wan, ada idi kayat da nga pangasawaan, ada idi kayat da nga pangyasawaan kini Edna nga makatulong kanu kadakwada. Awan nga ron tinaramidan mi manong nemi ngam sana ka napukawan tinamnaman. Ngin gaman o nemi. Ngin pasnek ko tinagpasada. Barbaring ko nak. Ano mabayin ti pa nagpasada. Kita niya ti. Aguri ka. Ano dito eh? Brown envelope? Idi kita no nat nagyan iti brown envelope manong nemi. Kwarta? Awan tinakasurat itirabaw ti brown envelope. Awan pakakitaan no. Sino taking kukwa? Anong nemi? Kinitak taglawlaw. Awan tinakakita kanya. Napangwa. Pinagandar ti tricycle kong medyo inya dayo. Nabanak ti sirot argarubo. Binilang ko manong. Almost $500,000. Nasurok basit nga 500,000. Aking kukwa. Pangaramatan da. Diyos ko. Dito yan ti solusyon. Ti problema mi. At dapat sobra na. Maoperaran ti anak ko. Kahit no, baligit ti operasyon. Awan ton ti problema mi. Sandon nga linawas nga iba mi pa-check up nga paggasgastosan mi. Makaurnong kam tumaten. Iti para ti masakbayan na kita anak mi. Babay ni ti dito yung korta. Danto pa'y pagpunalan ti asawa. Para ti panggap na nga mangipas na kiti karinderya ti abay ti balay mi. Mabalin ko ito pa yung nasok. Mabaling nga ta. Umaling nga ta nga pang sukat ko ti. Tricycle ko tapno. Napimpindas mo ten. Himdagos manun nemi. Nalagip ko ni tatang. Day di tatang. Kas lagi ko manung nemi dadimbaga na kanya. Peter. Tibiyag kat kasla ay ayam ti basketball. Ano kung maghana sa mga abak no, agswitig ka. Uri maabak ka. Basta nalilis ti laban mo. Biganes. Agbaling ka na po no. Kasta tibiyag. Uri ko mambuwak nang ka. No, abad ka nagaputi na siya at di ka itong atama konsensya. Tong palbiyag na sidsidirin na katibukod mo konsensya. Na makaaramid ka. Itin siniswiti. Be honest. Manong nemi kaputa na sa papay. Manipod dito lugar mi. Pinataray ko ti tricycle ko manong nemi kong gati syudad. Iti may sa nga radio station manong nemi ti syudad a kabelsera ti probinsya. Security guard manong nemi tinangsada kanya. Abay boss, at nalipatan din na tricycle mo kahit mo ngay public service. At ako ma, no at pa nakabalin na. Ano rin boss? Kwarta? Naglaon ka dito ng envelope? Ano? Ano? Panakkalin? Almost $500,000. Isublim. Isapol mo na king kukwa. Kaya doon, nagsungar yung mic dito. Kitakman.
Ato ka talaga. Tricycle driver ka lang pare. Abi ka ginters ka na to. Hamo nang public service. Datalatan ti makama mo. Basta para manan na. Si Kamit, guard. Nga mabali nga, so kanang imay dito, kung mag-aginteres ka na to, sana ko mang-imay. Hindi ada makakita ka na kami. Ano na yata, guard? Ay, may isang tricycle driver, sir. Sir, nga, ada panawagan na nga, nalipatan dito, sidecar na. Tumalang ko to eh. Sir, eto eh. May kabi ka na ito ng envelope. Kwarta. Talaga ah. Agar ka, wala matematika public affairs program. Pakamok lang diya angkor ah. Sinadya angkor ka din. Ni Daisy. Angkor woman. Sakti manager. Amom, takla kwarta na ito. Abitas ko mga pagbingayan talatan. Nimot sir. Angaw ko lang dahil. Ay, bilibag kang gati kinaanas mo. Abay, akong pagkasapulan ni kwarta. At ako mga rod sir eh. Ma-opera di anak ko. Sabi nga rod pala kay sublim. Intan nagdaan po Diyos deta. Para kang ka. Haan sir. At nasa bahali ka na kay randaan na. Sige nga rod. Siyempre kak manong name tinalamis nga ng susbut na pintas ti announcer. Manong name madamat komersyal. Imbaga, ti manager, manong name it, anchor woman. May panggap ka niya. Ano tagan mo, Mr. Driver? Peter? Peter Umutoy? Sige. Mabilang ha. Taurahin tala mapars komersyal. Manong name idagsaon ti anchor woman inintroduce na. Kagayam kakabsat, manen, kat na manen. Nga sabali man na pamaniknek nga talagang ore kasano iti kinagulo ti pagilyan tayo ti lugar tayo no mapayadda di kiti paset nga nakapya ada dumat lang amang di kiti nasyat nga di kita aramid ti kinadakas may sa manan nga mangipaneknek nga ni Pilipino ni Ilocano ket napudno unay may sa nga tricycle driver nga agnagan kabsat iti Peter Umutoy. Iti imay dito yung studio nga mismo. Kahit mangmangig na kayo, mangmangig na kami. Mabuy-buy na kami pa through Facebook. Iti intero nga lubong kamsat. Live streaming. Ni Peter Umutoy. Kumusta? Manong, anat problema may ka? Problema ka rin ma'am. Dato'y nalipatan ng envelope. Iti yung nagti-side car ko nga naglaon iti hadak kila kandidad. Kat siyempre, kabutasan ko nga kukuha, dakal ti pamatik nga masapol na ito eh. Esod ka po na nga, imahig dito tapos ipanawagak no sa sinuman din eh. Aking kukuha, o may dalayang alan dito eh. Manong Peter, tawang ka dito problema, may di kwarta? Kasabulan di tao di kwarta. May saka lang tricycle driver, mapaspasadam ko mati masangal daw. Ada pamilyam, ada asawak, dot anak ko. Kinapudno na, dato'y anak kong inaudi ka 3 years mga pinag-agasan. Kahit tatalo-tawunan, kasapulan ti pa naka-operar na 150 to 200,000 pesos na kasapulan si konti doktor. So nga rin nga, gumubra ang paspasada tapno may sangkat kumanti operasyon. Di mat umanay ti tulong na kiti patang tricycle driver, iti asosasyon mi. Tapno malitupan ko man ang kasapulan ti operasyon. Sabi nga saan ka nag-interes, kat sobra pedetan. Anak namin nga naragsak, nga manggunod, iti sang ko nga pagrigatan. Nangruna no, dahil aking adaking kukuha kasapulan. Saan ko kami nga malipatan ti impasagapsep diti tatang ko, iti panunod ko. Masak nga basketballista di lugar mi. Nakilablaba na iti tournament iti barangay kinti ilimi. Amok tag basketball tahilig ko idi ubing akpay. Iti na minsan nga nag-aayam kami. At ni tatang ko idi nga mangbuybuya kada kami.
Hindi ta, nasibutan na nga medyo agswiti kak tako na bulami. Numampay amo kasi ti last touch. Inaiba anak ni tatang ko. Ako nana. Tibihag ket kasla basketball ay ayam ti basketball. Ore maabak ka no nalinis ti ay ayam mo. Ore mat mangabag ka na sweetik mat ti ay ayam mo. Awan serbina kunana. So nga tibihag kong kasmay sa nga tricycle driver. Ore narigat ti babaspas sa daan. Ore kasto yung agkasapula ti dakka na kandidad para ti panaka-espal ti anak ko. Imsaan ko malipatan deta nga imbalagan tatang ko kanyak. So andak dito ma'am. Tapos surrender ko na ito ang kwarta. Gapot saan nga para kanyak na ito eh. Hindi ka para iti ang kasapulan. Isong isublik. Alawin. Sige. Amok nga nangingdakan, nabuhay na ka na taking kuko ha. Kaya tilangan ramidan da tapno may paneknek nga king kuko ha. Amo na siguro madya eksakto nga bilang, di ba? Kaya numaamon ng eksakto nga bilang na di ka iso taking kukuha, kaya di ka pamanek na nga talaga nga kukuha na. Sino kayo man na po, nga king kukuha na ito, yung kwarta, lakit alis to siguro pa idadanon nyo dito eh. At na palang dito yung very honest nga may nga tricycle driver kakabsat nga nangisubli ka na ito eh. Gabot talaga nga. Kas istorya na kita, naka-an-honest isura. Naguray kam lang manong name ti 30 minutes. Hindi kas tawon ti pa nagka-ring ti cellphone ko manong name sa sarno di kiti tumawag kanya. Ado di kiti nakangeg, ado di kiti nakabuya, manong name. Ket ado di kiti kunata. Ikaw, padapin sublimay lang. Kinukom ko man, alam ko man ata, rin naman namin man. Anong name sakbahay nga dimteng taking kukwa? Nakadaduma nung name di kiti, daduma pa nga istasyon di radyo, nga may, kanda kiti vloggers, di kiti adda iti Facebook manong name, nga nang interview kanya. Dagiti kasken ka, Peter, iturumbeng na may kaniti reward nga saalang cash, no di ka talagang sabi ko mata, dagiti dumdungeg nga dito nga probinsya tayo, dagiti dati gobyerno. Isuda, iti mangtad kang ka ti reward na naruna ka talagang kasapulam. Iti ko kwarta nga panaka-operar ti anak mo. Hindi ta sumangpete manong name taking kukuha in-interview da may lawlawag na kasano ti amin kan numano tinagyan na talaga ti envelope kada pagpag-isumit man. In-revenge naman gahan mga kwarta reta nga kasapulan iti operasyon manong name ti Amada ket mapan ijay Manila. Inarakop nak manong name ti padak nga lalaki nga anak. Manong name iti nang remedyo ti kwarta nga pagpa-operar damat ti amanay di Manila. Kamanak kapsat. Agamanak. Awan ti mabaling kong isupapak kang ka. At agkasapulang kami. Ni may karkararak ko kini Apo Diyos. Noan yaman ti problema. Ni Apo Diyos ti bang solusyon. Ang kapsat, awang pagtanagan, talagang isubli ti isang kong akukuha. Kada di matlang aldaw manong name tinawagan nak ti doktor nga nangasikaso iti anak ko. Peter, ay, doktor, doon iti nakabuya, nakangeg kang ka. Ada timawag kanya, mo da nga siya ti doktor iti anak mo. Ito nabigan, mangrugin ito ti operasyon. Iyagyon ito ti anak yo. Doktor, awanin ti problema, gabot adan mangsungbat. Hindi pa naka-operar na. Nagkapo ng doktor, non-government organization. Sa nangagkutay nga kontribusyon di vlogger nga nang-interview kang katap no di kasta katay kan nakamatikong ko na. Ito kinasiyat mo, Peter. Ado,
iti agsublikan ka. Naisayang kat nga road ti operasyon manong naming nga awan ti nagastos mi. Balay iti operasyon manong naming kat kastaon iti panagyamyaman mi. Hoen, kaya dada kami dito yung balay, tanayawid min ti anak mi. Masama man manong naming nga vlogger ti May, nangited amismo manong naming ti nagtitinulungan da para kada kami. Penas ka nga ramidan yung test ka niya, ma'am, sir. Sala ka na ita. Siyempre, iti pa nang interview mi ka, nag-viral na kiti videos mi. Nakakita kami, met. Kumit kita kami ti video. Kumit kita kami ti YouTube kin Facebook. Iso ka para mananda kami ta. Saan nga nag-viral na kiti videos mi, saan nga sikat in-interview mi. Pero bang nawa nga raman na, met. Iti nagunod mi, nga blessings, nga gapukin ka. Gaman ako na kada kayo. Sala ka dahi ta manong name. Nadapented ni Mayor manong name nga kas. Kaniti siyempre certificate of appreciation. Lakit ano nung tagardat Edna. Ada pang gatang tanda ting lote ken balay. Di ba for sale da ito Kuna ni auntie nga jajahaway, nga kukota dito ngayon, masapon mat lang nga bayadan tata. Ado damat nga, agkakabsat nga, maakim kuka ka dito Sige, barbareng matawaran ta pa So nga nailatang da na kwarta manong nemi para itibalay, tapno pimimpintas, tapno adad nga comfortable kami nga agdaed. Kaya niti arapahap na manong nemi nga mangipasdag iti karinderya. Kaya tirapaap ko manong nemi nga masukatan mo ti tricycle ko nakadadaan Yung sanggong inakla ko ti daan nga tricycle ko. Nakaparking nga nakagarahe dito balay manong nemi nga daldalo saklat tangar arkusa. Kaya mo ito pakalaglagay pak dito manong nemi nga tricycle. Iti pinagbaling ko nga napudno. Amay sak nga tricycle driver nga nagbaling nga napudno nga imasenso ti biyag ko. Ti biyag mi. Pimintas, ti balay mi, nga nagbarin ng kukwa, nagganar, manong name, tinipasdag nga karinderya ta asawa, naragsak, manong name, di kita anak mi, ni June, ni Lily, nakaslahan nga nagsakit, ti manong nga taon, manong, ken ti ading na pahay, nga ni Jennifer. Anong name, nagbalik na kasikat, gapong arot ka dito nga naramidak, nga kinaanes. Tanabuyadak, itintero nga lubong manong nemi, kan naamuanda, kinaanes ko. Manong nemi, kada iti umay nga turista, dito lugar mi, kasapsapulan da, iti terminal, tricycle, apakasapulan da kanya. Makipicture da kanyak manong nemi. Adaman do kada kitay, mangipamutput, adamat ipaputput da, sarabok ka no. Anong nemi, Jack Tupulos malipatan na nagtalinaed, dedi sao, dedi tatang ko. Nakisumat dahil tati paspasagapsap ko manong nemi, kadagiti anak ko. Ako nakadakwada. Uray no sa anak ka nagbalingan na siya at nga anak. Ngem kahit ko tagbalingan na siya at nga ama, para kadagiti anak ko. Kad na siya at nga asawa, para iti asawa. Dagiti na kay kamangak manong nemi, simukso ko damat lang nagpakpakawa nga nagpadpadispenser kada kami. Nangaruna no iso damaten ti agrigat manong. No da pakasapulan da. At nagmalas damat idita nataktako di baka da. Nagpistipay manong na imi di kiti manok da. Anong naimi da ito ngarot ti pagkasarita kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nangurnos kalpasan nga inak insen ken ka ti detalyena. Agyaman naglaunay manong naimi ti adara ito nga programa. Ta amok, ado idin, tinakangeg, iti pakasarita at iti panangisublik, iti ado akwarta, kaya nakabuya, kaya kahit kumit nga, may salaysay ka dito nga programa, dear manong nemi, tamok, nga adadupay, adapay, di kita nga nakangeg, ka dito nga pakasaritaan. Sabi ko man, damat na ibatik nga adal, kat lagligipan tayo, be honest, agbalin tayo nga na siya, at agbalin tayo nga na pudno. Tibiyag, kat kasla ay ayam, agbalin ko mga nalinis tayo ayam tayo, mga baktay man urusaan.
tuhoy nga dagyaman nga pagaya mo, Peter. Peter. Thank you very much, Peter. Di friend request mo kanyak. Kaya in-accept ka, kalpasan na. Nag-send ka di detalye ti pagkasalitaam. I salute you, Peter. Kaya sabi ko mata, aladupay di kidikasken ka nga nagbaling nga honest. Aya? Okay. Thank you mat kadagiti narway nga nagbuya. Thank you very much kada kayo. Maraming salamat po.